So, what's up sa inyo mga brad? Panibagong vlog na naman tayo ngayong araw. So, this time, magbibigay lang ako ng konting review sa motor ko kasi naka-isang taon na yung ating motor. Naka-isang taon na siya. Sabihin ko sa inyo kung ano yung mga na-experience ko sa kanya na maganda at hindi maganda within that period, kung ano yung mga pinalitan ko, kung ano yung mga dinagdag ko. So, tara, pag-usapan natin. So, yun nga, no, isang taon na yung ating motor. So far, so good siya sa akin compare sa dati kong motor. So, hindi ako nagsisisi na nag-switch ako sa Honda Click versus dun sa luma kong M3. So, yun, isang taon na siya, to be exact, today, January last year ko kasi siya kinuha. So, isang taon na siya ngayon. So, hindi ko na i-restore niya kasi expired na eh. So, baka ma-checkpoint tayo at baka mahuli pa tayo. So, bali ang mga na-experience ko sa kanyang sa loob ng isang taon is yung unang-una yung ingay ng kanyang panggilid. So, parang I think 3 months pa lang siya sa akin, umiingay na yung panggilid niya. So, nakita niyo sa mga vlog ko before regarding sa ingay ng panggilid na yun. Yun naman is pinagrasahan ko lang yung tank case cover. May bearing kasi doon eh. So, yun, pinagrasahan ko lang, nilinis lang, tapos ginrasahan ng bago, nawala naman siya. Pangalawang issue ko sa kanya is yung dragging. So, ang dragging naman, normal naman yan sa lahat ng motor eh. Nagdadrag yan kasi syempre, bago, wala pa. Syempre, hindi pa gamit yung mga spring niya, hindi pa gamit yung mga belt niya. Siyempre, katagalan talaga magdadrag siya. Bakit siya nagdadrag? I think, kasi siguro, palitin na yung ibang mga pyesa. Ito, yung nakaraang linggo lang, pinapalitan ko yung kanyang spring, yung center spring, tsaka yung clutch spring. So far, so good. Wala nang dragging sa kanya. Siguro, yung lumang, yung stock spring niya, yung mga spring na yon is medyo nag-loose na. Kaya, hindi na pantay yung angat nung lining. Kasi nga, may maluwag, may masikip. So, kailangan na talaga siyang palitan. Kasi siyempre, isang taon na rin siya. So, kailangan na rin talaga siya ng maintenance para doon. Yung center spring naman, yun, pinalitan ko na rin ng 1,000 RPM. Ang bola ay nakakadalawang palit na ako. Yung bola kasi nung stock, siguro tumagal lang siya sa akin ng mga 5 buwan. Tapos nung nagpalit na ako sa kanya, parang pagbukas ko sa kanya, parang upod na siya. So, nagpalit ako ng bago. Ang pinalit ko sa kanya, yung TTRG. So, after noon, hindi pa naman siya upod until now. Pinalitan ko na siya ng Showa. Showa ba yun? Ewan ko. Showa ba yun? Ewan ko. Basta yun. Yung brand na yun. Sorry ah. Kung hindi ko kabisado. Basta binigyan lang kasi sa akin ng anak ko yun. Yun ang ipinalit ko. 13 grams yung kanyang bigat. Kanyang mga accessories ay itong ilaw. Yan. Ang ating G-Star, tsaka yung G-Star na busina. Dito siya banda nilagay. Yan, yung mga naipadagdag ko sa kanya. Yan, banda dyan. So, diba? Para sa akin kasi gusto ko yung nandito lang siya. Nandito siya. Hindi siya ganong kita. Tapos kapag bumugas siya sa harapan, hindi siya masyadong, hindi siya kumpol, hindi rin siya masyadong sabog. Yung parang tama lang na yung buga niya sa kalsada, yung parang dinadaanan mo lang, hindi yung tipong masisilaw yung mga kasalubong mo. Tapos, pinalitan ko pa sa kanya, naglagay ako ng tire hugger. Kung napansin nyo, yan, tagal na yan. Ewan ko sa iba, madali rin mabasag yung tire hugger. Siguro na sa tamang paghigpit lang yan. No? Kung napansin nyo yun dito, yan, etong part na to, yan yung madalas nababasag nung iba na napapanood ko sa Facebook tsaka sa YouTube. Totoo, madaling mabasag kasi malutong yung kanyang pagka-plastic eh. Siguro na sa tamang paghigpit lang, huwag niyong masyadong pagkahigpitan para hindi mababasag, lalo yung nasa kabilang side na tornilyo, malapit sa kanyang radiator. Tapos, naglagay din ako na itong net sa upuan, yung ganito. Ito, mura lang sa Shopee yan. Nasa 150 lang ito. Ang kagandahan lang kasi neto, kapag ka mainit, yung motor mo na ilagay mo sa init. Kahit upuan mo siya, hindi siya mainit. Kasi nga, ayan o, parang maganda yung quality niya. Maganda. Kahit mabilad sa araw yan, maupuan mo siya agad-agad. Hindi katulad kapag walang ganito. Pangalawa, ano yan sa mga pusa?
yung kahit tulugan ng pusa, hindi kamot-kamot nila lang ganyan. Hindi masisira yung stock ng upuan. Unlike yung dati ko kasi, nakailang palit ako ng, sa M3 ko, nakailang palit ako ng cover ng upuan, kakamot nila. Mainis ka lang. So, yun. Para, medyo tumagal-tagal siya. Yun. Kasi gusto ko rin yung stock ng upuan ng, ano, ng Honda. Siguro kung magpapalit ako ng upuan, yung buo. Pero i-retain ko itong stock na upuan kasi gusto ko yung lambot niya, yung basta yan, yung shape niya. Gusto kong i-retain yung ganitong klaseng upuan. Kung papalit ka ng flat, gusto ko yung isang buong ganito papalitan ko. Di ba? Tsaka ito pa, nagpalit ako ng kanyang side mirror. Nakita nyo, yung kanyang side mirror is bago na. Maganda yung klase. At hindi na siya ganun kataas. Unlike nung stock. Ito ay Street King. Yan. Street King siya, yung kulay blue. Hindi naman siya madilim sa gabi. Yung mga nagtatanong kung madilim ba siya sa gabi. Hindi naman. Normal lang din naman. Kasi may ilaw naman sa kalsada eh. Siguro kung walang ilaw, madilim sa gabi. Pero may ilaw naman eh. Makikita mo yung ilaw naman. Sa lubong mo, mga headlights sila. Makikita at makikita mo sila sa salamin na to. So, maganda siya, guys. Hindi siya, sa mga nagtatanong pati, hindi siya ganun. Yung umaalog, nagbabibrate pag ano yung motor mo. Hindi. Hindi siya ganun. Stable na stable siya. Depende sa pagkakabit nyo. Siguro higpitan nyo lang ng maigi yung tornilyo dito. Yan, yung mga tornilyo niya dyan. And then, yung gulong niya, isang taon. Yun, ganun. Medyo upod na rin naman, pero okay pa to. Federal. Okay na okay pa rin siya after 1 year. Anyway guys, ang mileage nito is nasa 11,200 na. Ngayon pa rin yung gulong niya. Ano to eh, pantrabaho lang talaga. Hindi ako mahilig mag-rides. Gamit ko lang talaga yung motor ko. Pang work lang talaga. Bahay, trabaho, tsaka pamalingke namin during day off namin tulad kanina. Yun, so far so good pa. Ito yung harap. Tignan nyo. Medyo okay pa yan siguro. Tatagal pa ito, mga 6 months. Depende. Kasi ako hindi ako mahilig magpalit ng piyesa ng motor, not unless kung talagang kailangan ng palitan. Pero yung mga ganito, pag goods pa, okay pa sa akin yan. Pakita ko yung likuran. Yan, ito yung likuran natin guys. Tingnan nyo. Yan. Sabi nila madulas daw. Hindi naman, ayos lang. Siguro depende kung paano ka magmaneho ng motor. Sa akin kasi, hindi naman siya dumudulas. Pag naupod to, hindi ko alam kung ano ipapalit ko. Siguro beast tire. Ayoko na kasi ng, ano eh, nasubukan ko na kasi yung quick tire. So this time siguro beast tire naman ang itatry ko. Kasi halos the same lang yung presyo ni beast tsaka ni quick eh. Almost. Pero try ko yung, gusto ko kasi yung guhit-guhit na design ni, ano eh, ni beast tire. So natry ko na si quick, si beast tire naman. Para susunod, marireview natin siya. Yan. Ayan siya. Diba? Medyo upod na, pero goods pa yan. Hindi man ako mahilig bumengking-bengking. Tapos siguro kung meron akong gustong palitan ngayon sa motor ko is itong kanyang stock na shock. Hindi ko alam ha, minsan kasi, tulad kanina bumiyahe kami ng misis ko. Parang parang gumaganon siya. Hindi ko alam ah, pero mga nababasa ko yung iba may ganun daw talaga eh. Comment nyo nga sa baba guys kung na-experience nyo rin yun, yung likuran nyo na parang sumayaw, bigla siyang gumanon, ewan ko ah. Hindi ko alam kung dahil sa shock ba siya, pero siguro kung meron akong papalitan sa susunod dito sa motor ko is itong shock. Comment down below naman guys kung anong magandang shock natin dyan oh. Para marami tayong option. Pero, tapos dito sa decals natin, yan. Nakita nyo Barrio. Baka susunod na buwan palitan ko na ito ng click na itim. Kasi may nag-comment dito na sa vlog natin
tungkol sa pagkabit ko nito, mas bagay daw ang itim. So yung nakita ko nga sa daan, may mga click na gray din na walang decals. Yung emblem nila is yung click na black. Pero makapal yun eh. Mas makapal yun ito kasi parang hindi siya ganun kakapal. Hindi siya ganun kakapal. Sa akin, yung nakita ko kasi sa kanya, parang, ewan ko, medyo makapal, may kakapalan. Parang nakausli siya rito. Parang masyadong ganun, ewan ko, ano tawag doon? Basta nakaano siya, makapal siyang tignan kapag ka nakalagay siya rito. So, hanap ako sa Shopee or sa inyo guys, try nyo naman. Baka alam niyo yung link ng ganun kakapal na emblem ng click. Mas parang maganda kasi siya. Ano sa motor natin. So far, so good siya sa akin. Okay na okay yung Honda, the best. So, yun. Sa shock niya, okay. Yung laro ng shock na ito, okay na okay sa akin eh. Ako kasi hindi naman ako maano sa technical na ano ng motor eh. Kung ano lang yung nafe-feel ko na okay. Pag ano, ramdam mo naman eh, pag yung motor mo may mga pyesa na hindi maganda eh, sa takbo pa lang. Kung yung langis niya kailangan ng palitan, ramdam mo yung takbo is parang iba na. Parang ganun. Siyempre, araw-araw mo nga yan sinasakyan, maramdaman mo kung ano yung mga changes na nangyayari sa kanya. Diba? So, yung mabalik lang ako. Kaya lang ako nagpakabit na ito. Dati wala naman akong plano magpakabit ng MDL na ganyan. Kaya lang kasi, dito sa Bulacan, yung daanan dito, halos napakadilim. Kapag ka nakasalubong mo yung ibang mga sasakyan, kahit hindi naman sila naka-high beam, is parang hindi mo na makita yung kalsada mo dahil yung stock na ilaw nito is hindi rin ganun kaliwanag. Tapos isa pa, kapag ka yung mga motor naman na may mga ganito at naka-high beam sila, ayaw nilang ibaba yung high beam nila kahit may kasalubong sila. Siyempre, ikaw, mahina na nga yung headlight mo tapos sinalubong ka pa ng malakas na ilaw, lalong hindi mo makikita yung kalsada. Kaya napilitan ako magpakabit ng ganito. Yan. Biro nyo, kahit sa may M3 ko, hindi ako nagkabit ng ganito eh. Pinipilit ko na headlight na magpalit ng ilaw. Since ito LED, hindi ko alam kung paano magpalit, kung paano paralakasin ito eh. Doon kasi sa M3, bibili lang ng ilaw na may LED, may malakas, may halo. Eh, basta yung mga ganon, madali siyang palitan. Ako, dito hindi ko alam kung paano magpalit eh. Kasi masyadong komplikado baklasin yung pinakamukha niya. Kaya nagpakabit na lang ako na ito. Hindi ko naman siya laging naka-on. Ni-on ko lang siya kung talagang ano, sobrang dilim. Para rin hindi siguro masira. O yung baterya natin hindi madaling ano, masira dahil nga dito sa MDL. Tapos yon, tama ng motor. Ang unang tama niya is ito. Karugtong yan nito. Hanggang sa nabakbak na itong pintura dito. Bakit? Kasi nakapark yan, may sumakay, may umupo, nakaside stand. Natumba. Eh, yung side stand, di ba, nandito. Pag upo niya, natumba. Ito, tsaka yan, ang tama niya. Kaya, wala. Tsaka yung ano pala, nung natumba yung motor ko, nung nililinis ko, nung nagre-review ko ng panglinis ng tubig, natumba siya, di ba? Yun, yung side na to. Yung side na to, yan. Tsaka yun, barag ang aking fairings. Ito, barag yan. Pero, okay lang. Okay naman, hindi na ako papalit. Hindi naman siya basag na basag. May ano lang, parang nag-crack. Nag-crack na parang butas na. Pero, goods pa yan. Hindi pa ako magpapalit. Tapos, yung palit ko ng langis dito, unang langis na ginagamit ko, syempre, ilang buwan ako nagpuro Honda, tapos nag-switch ako sa Motul. Then again, mga naka-isang Motul lang ako eh. Tapos bumalik ako sa Honda. Tapos ngayon, ang gamit ko is, eto na, ang RS8 Ultra Scooter. Maganda siya sa motor, napaka-smooth. Parang feeling ko nga mas smooth pa siya gamitin kaysa sa Honda. Hindi ko inaano sa ano ah. Kanya-kanya naman tayong opinion eh. Yun lang naman yung pakiramdam ko na nangyayari yung pagkagamit ko yung motor.
napakiramdam ko mas para sa akin, mas smooth yung RS8 kaysa sa Honda based on my experience. Depende yan eh, depende naman sa yan. Pero para sa akin, okay siya, smooth na smooth siya. So yun lang guys, yun lang yung mga aking pinalitan at na-experience dito sa motor na to. After 1 year na gamit ko siya on a daily basis, pamasok sa trabaho, pamalengke, ganun lang ang gamit ko sa kanya. Goods na goods siya para sa akin. Siguro kung mag-upgrade ako ng motor, mas malaki na dito ng konti. Yun. Depende, depende sa sitwasyon. Pero ako gusto ko next year siguro, this year, sana. Yung plano kong kunin is yung PCX na kulay puti. So yun lang guys. Share ko lang yung aking experience after 1 year dito sa motor na to. Okay na okay sa akin ng Honda. Okay ang pyesa, okay ang takbo. Sa gasolina, sobrang tipid niya. Thank you guys. Bye.